Suya, paugma, buksan mo na ang radyo. Ladies and gentlemen, are you ready? Get ready for... Karakantaan mo sa na yan. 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 Sa Radyo Natin FM Naga. Radyo Natin Nationwide. Karakantaan mo sa na yan. It's a great way to complete your day. 89.5 Naga City. Radyo Natin Nationwide. The mighty sound across the archipelago. Radyo Natin Nationwide. Iboto, Councilor J. De Juras. Numero 11 sa balota. Oras na, De Juras na. Simple man sanaan sa iyang pangarap. Pag-asa ang dara, pinalabak ay maguswag. Mayong na kitang iisipon pa. Papakarahin niya ang banwaan ta. Bagong banwaan, bagong bagasa. Serbisyo andara, uya na siya. J. De Juras, ang kaipuhan mo. Numero 11 sa balota mo. J. De Juras, ang iboto mo. J. De Juras, ikaan sa muyang superhero. Iboto, Councilor J. De Juras. Numero 11 sa balota. Oras na, De Juras na. J. De Juras, ang kaipuhan mo. Numero 11 sa balota mo. J. De Juras, ang iboto mo. J. De Juras, ikaan sa muyang superhero. Iboto, Councilor J. De Juras. Numero 11 sa balota. Oras na, De Juras na. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuy ka! Tanuy ka! Radyo Natin FM Naga. Job interview sa mga kandidato. Tanuy ka! Lunes hanggang Sabado. Digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanuy ka! Magandang araw po sa inyong lahat and welcome po sa ating programang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview, kung saan po nilalagay natin sa ating hot seat, sa ating job interview seat, ang ating mga aplikanteng kandidato para mas makilala naman natin sila ng mas maigi. Hindi lang yung nakikita natin yung mga mukha nila sa kanya-kanyang tarpaulin, pero hindi natin kilala kung sino nga ba yung kandidatong yan. Ano ba ang kanyang mga mithiin? Ano ba ang kanyang application platform? At ano ba ang kanyang magagawa para sa inyong lugar? Kaya sa araw na to, nabiyayaan po tayo na magkaroon ng isang aplikante. Actually, dalawa po ang aplikante natin sa araw na to. Pero unahin natin ang aplikante na siya po ay kumakandidato para Municipal Councilor ng Minalabak, Camarines Sur. Hindi ko na po papatagalin, ipakilala ko na ang nag-iisa at siya daw po ang pinaka-hoven na kandidato sa lugar nila, si Mr. J. De Juras. Sir, good morning and welcome po sa ating programa. Thank you
Mama Jana sa opportunity po. Na-invite ako digdingan yan para mahiras ang sa kuya pong mga programa na sigurado po na makakatabang para sa Samuyang Banwaan. Ayan, and salamat din po sa pagtaon ng oras at saka panahon. Alam namin kasi dahil mga huling araw na po, di ba, ng campaign period, talagang labo-labo na ika nga ang inyong pagkampanya. Pero nabigyan mo pa rin po kami ng oras para maging aplikante namin ngayon sa aming job interview. Kaya umpisa na po natin ang ating kwentuhan, ang ating pagbusisi. Pagbusisi talaga. Kung sino po ba si J. De Juras? Pwede mo po bang masabi sa amin? Bigyan mo lang ako ng background ng iyong profile. Bali po ako po si Jovenal J. Barsinas De Juras ng bayan ng Minalabak. Nagklase po ako ng elementarya sa Minalabak Central School and then first year high school po sa University of Nueva Cáceres. And then, naglipat po ako sa Pamplona. Dumana ako nagpadagos kan sa kuyang pagklase sa high school. Ninhuli po may negosyo kami duman, ang piggery. Ako na po ang pinamanage kan sa kuyang ina kasi kami naman lang pong duwa kasi elementary pa lang ako kang nawaraan sa kuyang ama. So, sa hobin ko pong edad, talagang naging independent na. So, ako lang, as in po, solo duman sa harong sa Pamplona. So, sa 1 month, swerte ko ng pulion ako duman ni mama eh. Ano po, and then, nagklase po ako ng kolehiyo sa Mariners Polytechnic Colleges Foundation sa kursong Bachelor of Science in Marine Engineering. And then, saro man po akong lisensyadong basketball referee kang Samahang Basketball Referees ng Pilipinas sa laog na po nin 10 taon. And then, ako man po ang presenteng Grand Skeptron, digdi po sa Naga City People's Mall, which is ang Frozen Stone chapter. And then, ako po ang founder kang Skeptron de San Gabriel Arcangel chapter sa Barangay San Gabriel, Pamplona. And then, nailihir po ako duman as Pamplona Council Chairman ning Mayo pong kalaban. And then, sa ngunyan po, presente din akong chairman kan Alpacaparo sa buong Segundo Distrito kan Camarines Sur. Yan po. Ayan, so solong aki ka po. Yes po. Wow, ayan. And ano naman po ang sabi ng iyong pamilya nang ikaw po ay nakapag-decide na magkandidato para municipal kagawad? Actually po, nagulat sila. Ano po, kasi bako man po, sa totoo lang, bako kung sa diring desisyon, ining paglaban na ini. May tulong tao po na nagtulod sa sakuya na lumaban. Ano po, ansaro, kandidato man ngunyan sa Segundo Distrito. Panduwa po na nagtulod sa kuya na lumaban, iyo po ang samuya man na aspirante pagka-alkalde. And then, ang pantulo pong tao, iyo na po ang sakuyang pinsan na ako na po ang ipigribay kang pamilya mi. Na sa totoo lang po, habo ko po talagang laogon ang mundo kang politika. Kasi masasabi ko po na kadto pa, nagtatabang na talaga ako sa komunidad. Ano po, kaya lang tao ang nagtulod. Bakong sa diri kong desisyon, nahilingan ako ng potensyal sa paagi kang pagserbi. So, pinagbigyan ko po. Sabi ko, sige, itry ko na laogon ining mundo kang politika. Ayan po. Ayan. So, ano po, single, may married na? Married na po ako. May teacher po ang sakuyang agom and then may aki po kami, 8 years old na din. Girl po. So, sino naman si Mr. J. De Juras bilang padre de pamilya? Simpleng tao lang po. Simpleng minalabakin yun na mayong ibang hangad kundi ang maray na puturo kan sa kuyang pamilya. Siyempre po, lalong-lalo na ang sa kuyang aki. Gusto ko kung anong pinamati sa kuya kan sa kuyang mga magurang, iyon man po ang pigpaparanas ko lalong-lalo na po sa kuyang sulong aki. Nabanggit mo po, Subag, from Pamplona, ano yan si ancestral home ninyo? Doon yung sa family?
Bali na bakalmi po ito. Nabakalmi po itong dagang ito. And then, dumana po kami nagtugdukang piggery. Actually po, may piggery kami dati sa Minalabak. Kaya lang, nag-stop po kami duman. And then, naghanap kami ng lugar na malilipatan. And then, si friend ni Mama, nakapagkwento na may binibentang daga duman, kang time pong ito medyo mura pa eh. So pigiling mi ang area, okay man po. So nag-start ako dumaning almost 8 years. 8 years po ako nag-start duman. So pasensya na Sir Jay kasi lalo na ngayon nagiging issue yung residency sa mga kandidato po. Kaya natanong ko sa iyo yung with regards sa lugar ng Pamplona. Tapos, bakit sa Minalabak? Actually po, kang time pong ito, nag-i-start ako sa Pamplona, dahil man po ako duman, registered voter. Talagang, ang pinakang inot ko pong pagboto, talagang sa Minalabak na. Duman po ako, pinarehistro talaga ni Mama. Na, sumangani po, dapat maparehistro ako sa Pamplona. May bahay kayo sa Minalabak? Meron po. Pero ano na po, ibinenta din namin. Ibinenta din namin yon. Kasi kang time na maparehistro na ako duman sa Pamplona, habo po ni Mama. Kasi mga pinsan ko at ate ko, kuya, naglalaban sa Minalabak. So, duman po ako nagparehistro na talaga sa Minalabak. Pero may residency kayo? Saan po? Minalabak? Yes po. Duman po talaga kami. Taga Minalabak talaga po kami. So yung nasa Pamplona, nililinaw ko lang po mga kaibigan para naman wala tayong issue sa residency ni Sir J. De Juras. So yung nasa Pamplona is yung parang yung negosyo. Yes po. Na kalaunan, ibinenta din po namin. So, Minalabak, taga Minalabak po talaga, propyong taga Minalabak. Diyan ako minundag ang pinakang inot kong pagparehistro para makaboto sa Minalabak talaga. Ayan malinaw po yan, taga Minalabak, si Sir J. De Juras. Baka lang kasi maging issue, mas mabuti na yung malinaw. Ayan. Sir J, nabanggit mo kanina na 3 tao yung nag-udyok talaga sa iyo, yung nagbigay ng inspirasyon, nag-motivate sa iyo para tumakbo bilang municipal councilor ng Minalabak, Camarines Sur. Pero sabi mo nga, talagang wala ni sa imagination mo na pasukin ang mundo ng politika. So, ngayon po na ikaw po ay nandito na, at iniikot mo po ang 20, tama po 25 barangays. 25, sorry. 25 barangays ng Minalabak. Kamusta naman po? Ano po ang pagmati? Para po sa ko, magayunon na iba-ibang tao ang sa kuya nakakasalamuha. Kasi once po na naglilibot ako, talagang inot kong hapot, kumusta po kamo? So, inaaram ko po kung anong pangaipuninda, kung ano po sabi ko, kung sakaling papala doon. Mas gusto ko po kasi ang programang sa kuyang papandayon kung sakaling tatawanin mandatong magkaigwa ng pwesto sanggo niyang bayan. Gusto ko po bakong hali mismo sa desisyon ko. Gusto ko po hali sa tao mismo. Kung anong pangaipuan kan tao, iyo po ang pagtatrabahuhan ko. Bakong sa diri kong desisyon. Kasi sa totoo lang, kung sakaling manggagana, dahil mo po masapat kung ako lang, boto ko lang, solo. Siyempre po, tao. So, kung anong pangaipo kan tao, kung anong kagustuhan kan tao, basta importante po, mapapakinabangan kang lambang Minalabakenyos, go po ako dyan. Basta sa kamarayan. Ano naman po yung mga common na problema o mga concern na idinulok po sa iyo na nahiling mo na dapat ito mabigyang pansin kapag ako nakaupo na bilang municipal councilor? Sige po. May magkapira po na nakaabot sa palibot-libot ko. Not po ang edukasyon. Kasi although po hubin ako, ang talagang expected kan mga kahubenan ang sports. So sa paagi kang sports po, dakol na akong idea kung paano po ang pagpadalagan kayan, kung paano ang proseso.
And then, may duwang bagay kasi po pag-abot sa edukasyon para sa mga kahubenan, siring man duman sa may mga maedad na gusto pang magbalik sa pag-eskwela. Mauot kan sarong JD Huras na magkaigwa po sa samuyang banwaan in alternative learning system. Kasi dakol po sa samuyang banwaan na mga hobenes na daina po nakakapag-eskwela ninhuli po sa pagtios kang buhay. So mas pinipili na lang po nindang magtrabaho kaysa mag-eskwela para makatabang sa sayang magurang. And then ang panduwa po, maski po kadto sa tabang po kan sa kuyang mga amigo, nagtatao po ako nin mga maintenance na bulong, especialmente po sa high blood. Ano po, si JD Huras po, iyo po, pag napadara po sa kuyang mga amigo ning mga pang-maintenance, tigdadara ko po sa samuyang health center, and then pag naubusan po duman sa health center, na dumana po mismo sa kuyang harong. Iyan po ang saro sa maawat kan sarong JD Huras na ang pagtabang ko po sa samuyang barangay, maihiras ko po sa enterong 25 barangay kan Minalabak. Siring man po pati sa mga kaakian ang vitamins. Dakol na pong natabangan ang sarong JD Huras, dawa kaidto pa po, dakol na po akong napatugdukan ng gripo, natawan ng wheelchair. Ano po, sa paagi po yan kan sa kuya mga amigo na nagtatabang. Ayan po. Ayan. Pa-shout out naman po sa mga amigong yan. Shout out po kay sa kuyang brother na nasa Canada, si Sir Brad Alan Brian Mendros, and then kay Sir Senen Jerez po, na all out talaga ang suporta. Basta sa pagtabang, go lang, win or lose po, mapadagos ang sarong JD Huras sa pagtabang. Kasi sabi ko po, I'm not a politician. Iyo pong sabi ko sa inda, tandaan po nindo, si JD Huras bakong politikong tao, kundi sarong servidor na matabang sa kung ano man na panahon. Bilang kabilang ka sa mga hovenes, ano po, ilang taon na po ba si JD? 28 po. Ayan, talaga namang hoven na hoven pa. Yes po. At yung mga nagagawa mo po sa community, kahit hindi ka pa naka-decide or nag-file ng iyong candidacy bilang municipal councilor, ano po, active ka na sa community? Yes po. Kasi sa amin po sa kapatiran na Alpacaparo, talagang ang pinakang focus po namin is pagtabang sa komunidad. And then yan po, although mayo talaga kaming pundo na nakukuha sa kung saan man, kundi hali po mismo sa diring yung bulsa. Kasi dawa po nga nangyayari na medyo nagkakapos-kapos pag may igong activity, pero po napupunan man. And then pag alimbawa po kaaldawa na kang activity, may times na kulang arog ka ni arog ka yan. Pero po pag nahiling minaman ang ngirit sa mga muka kan sa muyang natabangan, priceless po gabos. Priceless gabos na kapagalan, gabos na gastos. Kasi marani na, mapasalamat. Salamat, arog ka ni. Sabi ko, sige lang po, kung anong igwa kami, ihihiras mi sa pagtabang sana sa komunidad. Ayan po. Ayan. And bilang isang hoven, ano po, bilang parte ng mga hovenes sa Minalabak, ano po ang pwede mong maging programa? Kasi, di ba po, sabihin na natin, medyo nalalagay sa alanganing posisyon ngayon ang mga hovenes, lalo na po sa mga issue ng kriminalidad, ano po, ng crimes. Dahil nagiging imbuelto ang ating mga hovenes sa murang edad na nakakagawa na sila ng mga hindi naman dapat na gawin. Ano po yung mga naririnig natin sa mga balita? Ano po ang maaaring maging programa ni JD Huras para sa mga hovenes kung sakali ikaw po ay mahalal bilang municipal councilor ng Minalabak? Sige po. Actually po, may kaplanuhan na ang sarong JD Huras siring man sa kuyang mga amigo na yun na nga ni po yan. Ang pinakang mayor na plano kan sarong JD Huras para sa mga hovenes, iyo po ang makabalik sinda sa pag-eskwela. Dahil po
Ang sa kuya pong amigo, nayaon ngayon sa ibang bansa, sa Canada. Sabi sa kuya, brother, mag-aral sila, magbalik sila sa pag-aral, and then ako na bahala, sisiguraduhin natin na meron agad silang mapapasukan na trabaho. Kasi in reality po, kadakol man may mga tinapusan, pero nasasakitan, makalaog sa trabaho. Pero kung igwa po, nin arog po kayan, kansa kong amigo na sabi sa ko, magklase, kasi yung pinakang importante, lalo-lalo na po sa ibang bansa, ako na ang bahala kasi may sadiri pong restaurant ang sa kuyang amigo, sa kuyang kabrad sa Canada. Actually, nagpuon siya nga ni, dishwasher lang eh. Ingon yan po, may sadiri na siyang kumpanya. So, ang pinakang mayor na programa kan sarong JD Huras para sa mga jóvenes, ang edukasyon. Yun talaga po. Kasi sabi kan mga magurang, iyo yan ang dai mahahabon, dawa no arin. So, yan po. Kasi ang sa sports ko muna yan na maray. Ano po? So, kadalasan ang sports during mga fiesta sa naman. Ano po? And then pag mga summer leagues. So, sa totoo lang kadaklan sa mga hobin ang pakiulay sa kuya. Ngaya, kung sakaling tawang kaning pagkakataon, sana mapagayo naman ang sa tuyang liga digdi. Sabi ko, sige po, no problem, pagtatrabahuhan tayan, papandayon tayan sa laog kang sangguniang bayan. And then ang sabi ko po, sa kuyang palibot-libot, sa patipon, purbaran ang sarong JD Huras, dawa sarong beses sana po. Kasi ako na mismo ang nagsasabi sa inda na kung mayo akong maginibo, nung kana po ako mautro. Then pag mayo akong naginibo, halimbawa matulong taon na, patapos na ang sakong termino, sinda na mismo ang magduman sa laog kan sangguniang bayan or sa sakuyang harong, sabihan ako, kagawad di Huras, bumaba ka na lang dyan, tama ka man nagiginibo. So, gigibuhong ko po. Kasi sayang man po kang oportunidad na itinao kang tao, tiwala, tapos mayong magiginibo. So, mataasahan po ni kang lambang minalabakin nyo na ang sarong hoben na JD Huras matrabaho para po sa samuyang padangat na banwaan. Kung pala po at sakaling maging parte ka po sa Municipal Council ng Minalaba, Camarines Sur, ano po, kasi meron ka ng vision, meron ka ng mga handa na mailatag ng mga programa. Ano po ang magiging sa parte ng lehislatura? Ano po ang magiging or maipapasa mong ordinansa, law, na yun po ang magpapakusog kang programa na gusto mo po ihatod sa mga sa ngunyan po, dai ko papigpupukusan na maray ang mga ordinansa. Kasi ang focus ko pa lang sa palibot-libot kung ano pa lang si pangangaipo. So, pag abot po sa ordinansa, siguro depende pa din. Kasi abo ko po magsadiring desisyon kung ano lang kagustuhan kong ordinansa. So, iyan po, iaagi ko girarayan kasi kung sakaling matawaning mandato, ako po ang konsehal na may hilingin da bako sa nasa panahon kan eleksyon. Kundi po sa ordinaryong aldaw na malibot manggiraray sa enterong banwaan na enterong 25 barangay kan sa muyang banwaan. Tanganing makaulay ko ang mga konstituente, ano po ang pwedeng maipasar na mga ordinansa. Pero kung ako po ang masusunod na ordinansa na gigibuhon ta po, siguro enot na enot sa edad ko kayang iniyo, mayo pa lamang po ning tultol na terminal. As in, mayo pong terminal kan jeep sa Samuya pong banwaan. Ano po, siring man maibalik si live stream during session kang sangguni ang bayan kasi nawara. Kasi mas magayon po na nadadangog kang lambang Minalabaken News. Yes po, nadadangog kang lambang Minalabaken News ang pinapanday ng mga ordinansa sa banwaan. Kasi kung arog po kayan nawara si live, naaram na sana ang tao, may naipasar na naman, kundi
dapat mapapakinabangan, as in mayo talagang pili. Ano po? Ayan po. Ayan. So maganda kasi terminal, importante po yan, lalo na nagiging issue na rin ang trapiko. Ano po, ang traffic sa mga lugar. And yung transparency sa pamamagitan ng pagbuhay ng live streaming kada session po ng sanggunian. Ayan. So, ngunyan po, ayan. I think pwede na po muna tayo mag-commercial break dahil naibigay na sa atin, nailatag na sa atin ng ating aplikanteng kandidato ang kalahating bahagi ng kanyang application platform. Ano po? Sa ating pagbabalik po, syempre, meron pa tayong mga ilang katanungan na ibibigay sa ating aplikanteng kandidato. Kaya wag po kayong aalis. Babalik po ang ating programang Taano Ika, The Radyo Natin Naga Job Interview. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa idang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taanoy ka! Taanoy ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taanoy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Taanoy ka! It's a great way to complete your day. 89.5 Naga City. Paring Juan, kumusta? Mukhang big time ka na ngayon Napagtapos mo na yung anak mo sa kolehiyo. May sariling negosyo pa. Anong sikreto mo? Pagsusumikap, sipag at tiyaga lang sa pagsasaka, paring Pedro. Sumala ako sa grupo ng mga magsasaka at dahil sa kanila, nakatanggap ako ng mga libreng binhi at abono mula sa Department of Agriculture. Nakasali din ako sa mga training kung saan natuto ako ng mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Nakakahiram din ako ng mga libreng makinarya na bigay ng DA sa kanila. Dahil dyan, mabilis akong nakaipon dahil sa nadagdagan ng aking ani at kita. Mainam pala talagang maging miyembro ng grupo ng mga magsasaka. Hindi lang ikaw ang uunlad, kundi pati na rin ang iyong kapwa magsasaka. Kaya ano pang hinihintay mo, paring Pedro? Tara na sa opisina ng Farmers Association namin. Sagot ko na ang membership fee mo. Hinihikayat ng Department of Agriculture ang mga magsasaka na magmiyembro sa mga farmers, cooperatives and associations. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa opisina ng DA Bicol, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Ako po, si Roger, 30 years old ng Tagbilaran. Sa po akong taho vendor. Hindi ko pa nasubukan ng iBerry. Kapansin kong nalalabo ang paningin ko dahil sa katarata. Mayroon din po kasi ako mataas sa blood sugar. At kapag nasa labas ako, may konting alapaap sa paligid ng paningin ko. Nagbe-blurred din siya. Tuloy-tuloy ko lang yung pag-inom ng iBerry. Opo, tuloy-tuloy ko lang dahil mabisa ang iBerry. Magaan po siya sa mata ko, lalo na pag nasisilawan. Ayos na po ang paningin ko, tsaka di ko na rin ramdam yung matamlay ako sa trabaho. Kaya nagpapasalamat ako sa iBerry. For a healthy eyesight, mag-iBerry na! The mighty sound across the archipelago. Radyo Natin nationwide. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa idang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taanoy ka! Taanoy ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taanoy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Taanoy ka! Nagbabalik po ang ating programang Taano Ika, The Radyo Natin Naga Job Interview, kung saan po kasama natin ang isa sa ating mga aplikanteng kandidato para Municipal Councilor ng Minalabak, Camarines Sur. Walang iba po kung hindi si Mr. J. De Juras. Ayan. So, balik po tayo sa ating programa, Sir J. Pero bago po yan, shout out muna sa lahat ng nasa live, sa lahat po ng nanonood sa ating live
program sa ating FB page na radyo natin 89.5 Naga. Ayan, hello po kay Junji Jun, kay Peña Francia Jing Arandia Posis, kay Rafinian para Jean Patrick, kay Ignacio Albao. Ayan, at hello rin po kay Jasper Jacobe, kay Kev De Vera, Gloria Oco, Angela Candelaria, Antonio Abi Baliton, Danny Almazan Arinas, kay Esmeralda Cado Abis, Jeremy Gonzaga at si Aldren Bok Villaraza Santo Domingo. Ayan. Thank you so much po. Maraming salamat sa pag-like at pag-share ng ating programa ngayon. Please continue po ang pag-share para naman po mas maging aware ang ating mga botante, lalo na po dyan sa Minalamak, Camarines Sur. Ano po? Para mas makilala nila, magkaroon sila ng pagkakataon na mas makilala nila ang other side o yung personal side or yung personal opinion, personal side, ang ating plataforma ng ating mga aplikanteng kandidato. Kasi alam ko naman po na hindi naman sa lahat ng pagkakataon na isasabi nila to sa inyo. Kahit po nag-house to house sila, kahit nagkakaroon sila ng sorties, hindi nila nasasabi, hindi sila nagkakaroon ng pagkakataon na maisabi sa inyo ang mga vision nila, ang mga kamuotan nila para sa indong lugar. Ano po? So please continue liking and sharing ang programang Taano Ika sa radyo natin 89.5 Naga FB page. So Sir Jay, ito naman po, nagkaroon kasi kami ng bisita dito from the Integrated Bar of the Philippines, yung mga lady attorneys natin dito sa Camarines Sur chapter. At meron po silang kinakampaign na kontra bigay. Ibig sabihin, kontra po sa mga pag-vote buying. Yes, ano po? Ano po ang masasabi mo tungkol dito? Kinamulatan ko poon kang ako nagboboto na para sa ko kung talagang dain na may iwasan ang mga arog kaayan na kontrabigay or vote buying, siguro para sa kuya ang pinakang importante po ang basta kung sakali kung anon lang pero ang iboto ang kursunada. Asin po ang talagang tunay na maserbi sa komunidad. Kasi ang isipon ta bako sana si pangmadalian. Ano po? Ang isipon ta ang tulong taon na maagi. Ano po? Kasi dahil taaram paano kung halimbawa nagkaigwaning arog po kayan say vote buying. Ano po? So daita ibentaan sa tuyang dignidad, sa tuyang pagkatao, sa kadikit sa ng kantidad. Sa part ko po, permi kong sinasabi, mas kung sakali na ako papaladon, manggana, dahil po iyan sa kagustuhan kan tao na ako magserbi, bakong dahil po sa kung ano man na ipigtatao. Yan po. So, kung talagang dain na po yan maiwasan, so, para sa ko, sige na, bahala na sinda, pero piliun ninda, si karapat dapat. Ano po, yan po. Ayan. Ikaw po, Sir Jay, party ka ng Team Areglado, yes, Minalabak. Yes, sino-sino po ang nasa Team Areglado, Minalabak? Ang samuya pong aspirante sa pagka-alkalde, si Mayor Rodel Apa. Ang samuya pong aspirante man sa pagka-vice alkalde, Henry Labrador. Ang samuya pong, ang sakuyang pag-iriba sa konseho, si Councilor J.D. Alinood, Councilor Raymar Almeda, Councilor Jonathan Borja, Councilor Arnold Lipa, Councilor Nancy Velasco, Councilor Gemma Fabay, and si Councilor Vicente Ricafort. And then Mama Jana, pwedeng idagdag ko si platforms ko. Ano po si Mia Naligawan. Ito na po ang oras para ibigay mo na po
ipakita mo na ang iyong mga programa. Sabihin mo na po sa mga taga Minalaba kung ano pa po ang iba mong mga programa. Sige po, sir, karagdagan po sa kamauotan kan sarong JD Huras na magkaigo po ang 25 barangay nin emergency response vehicle na magagamit po specialmente sa emerhensya. Lalong-lalo na po si mga nasa Harayo, si mga nasa Costales kasi data po inaasahan kung magkaigwa ning kamatayan, maapod pa sa banwaan, ano po, mabiyahe pa, paano po kung ang mga ambulansya igwaman ipigatod sa hospital. So saro po yan sa kamauotan kan sarong JD Huras. And then saro po sa kamauotan na pandayon sa laog kan sangguniang bayan, madagdagan po ang ayuda kan mga senior citizens as in PWDs, as in ang pinakang importante po maihatod na iyan sa saindang mga harong tanganig po dahil na masakitan han sa muyang mga padangat na mga kamagurangan siring man ang mga PWDs. Ang sunod po mapakaray pa o mas mapagayon pa ang samuyang turismo. Ano po, kasi magayonon po ang beach me. Ano po, so i-improve pa ang turismo kasi nagtutubod po ako na pag magayon ang turismo, may negosyo. Pag magayon ang turismo, may trabaho. Pag magayon ang turismo, dakulon pong oportunidad ang malaog sa samuyang banwaan. Ayan po. Ayan, so mga kaibigan, na ibigay na po ni Mr. JD Huras, kumakandidato po bilang Municipal Councilor ng Minalaba, Camarines Sur, ang kabuuan po ng kanyang application platform para sa inyong lahat. Ano po, at kayo na po ang bahalang mag-assess. Kayo na po ang bahalang makinig, hindi lang ng utak nyo, kundi ng puso nyo, kung nararapat po ba siya na iboto nyo sa darating na May 12, 2025. Pero may ultimong question pa po tayo. May ultimong kahaputan pa po tayo kay Sir Jay. Ano po? Ngunya na maabot na May 12, 2025. Ito po yung mga katanungan. Ito po yung isang maikling katanungan na talagang gusto rin malaman ng ating mga botante. Na taanota si JD Huras ang iboboto nila, ang shishadan nila na pangalan, isa sa mga pangalan para Municipal Councilor ng Minalaba, Camarines Sur. Taanota ika, Mr. JD Huras? Ito lang hapot ko may sa diri ko eh. Pero ang mensahe ko po sa lambang Minalabakenyos, kung gusto po nindo kung ang hanap nindo politikong tao, sinasabi ko din inin pag may patipon, kung ang hanap po nindo politikong tao, dahil nindo ako iboto. Pero kung ang hanap nindo sarong servidor, dyan ko po iaangat ko ang sa kuyang bangko, kasi haloy naman ako nagsiserbi sa pagtabang. Ano po, kung ang hanap kan lambang Minalabakenyos, sarong servidor na mahihiling ninda bako sana sa panahon kan eleksyon, kundi sa ordinaryong aldaw, pakiulay ko po, purbaran ang sarong JD Huras. Kung mayo po akong maginibo, pangako ko po sa indo, nung kana po ako mautro. Dahil sayang po kan tiwala na itinao nindo sa sakuya. Asin kung nahihiling po nindo kung ang sarong JD Huras, mayo man talagang ginigibo sa laog kan sangguniang bayan, kamuna po mismo ang magduman sa munisipyo o sa sakuyang harong, asin magsabi, kagawa di Huras, magbaba ka na lang po dyan, takamayo man ginigibo. Pero asahan po nindo ang sarong JD Huras, matabang, maserbi, sa dawa anong man na panahon, bako sana sa eleksyon. Ano po? Ayan. Ayan, napakinggan nyo na po ang kasagutan ni Mr. JD Huras na siya po ay kumakandidato bilang Municipal Councilor ng Minalaba, Camarines Sur. Kaya kayo na po ang bahala, sabi nga niya, kayo na po ang bahalang magdesisyon, kayo na po ang bahalang mag-assess kung karapat-dapat po ba siya na iboto nyo bilang isa sa Municipal Councilor ng Minalaba,
Camarines Sur. Maraming salamat po sa lahat ng nagdalan, sa lahat ng nagdangog sa ating programa sa araw na ito. Paki-continue po ang pag-share para naman po mas maging aware ang ating mga botante. Ito po ang ating programang Taano Ika, the radyo na tinaga job interview kung saan wala po kaming pinipiling aplikanteng kandidato dahil kayo po ang pipili sa kanila. Maraming salamat and to God be all the glory. Sa tong listuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto, ngunya na paabuto